Hello mga bay. Napagaw sinya ako gabi eh. Joke pa more. Mga pita mga bay. Good morning diri sa Pilipinas. Maayong kadlawon diha sa Middle East. Naghagok pa ang mga lubot sa Middle East karon. Dire babahaw na mi. Alas 2 pa karon sa Middle East. Alas 2 sa kadlawon. Dire mga pita mga bay, mamahaw ta. Wala na bulad tiya. Wa maluto. Nanaga na ang bulad. Nadlok nimo. Dara. Paliya mga bay. Di na kuan diri uyap. Nadlok nimo iyo. Magtimpla sa kog kape. Gatas ra imo tiya. Pila man ka teaspoon ani? Ano sa kakutsara upat? Gusto nimo. Markis ko pa. Upat lagi di na ko magtamis kaayo ah. Ako pa. Ako gani usara. Magtinabang na ko mga bay kay lahi na namong diabetes. Diyos ko po. Kahit pula sukal yan. Ano yan? Hinay raman ang pulayo. Oh, mayroon pa rin yan. Kaya mali. Mayroon pa rin yan. Bay ako rin sarado yo. Dapat equal. Mana ka pamahaw yo? Oh. Mga una ta mga bay, naay mangga. Brato ra kay mangga diri. Para sa Middle East, sa kabuk mangga ko 80 pesos. Sa kabuok, gamay pa jud. Ara mga pita. Pila naman ni ka minutes ni at 23. Naay maling mga bay, agay. Karning tawo, charot. Kasandukan kita doon ng ano, limasa. Limasag. Ngaon ta ninyo. May alimango. Gusto mo yung alimasag. Alimasag. Ayo saba yo. Okay ra na yo. Kay uyap mga bayo gibutang itlog. Agay. Agay kalami. Uyap nga gibutang baboy tiya. Wala pa tayong baboy. Wala na ba dyan? Ay, yung pata pala dyan. Wala man din kapalit tag-unod. Di ay mangga. Ang katong hilaw gabi tiya naman. Wala na. Itong hilaw, itong gipalit yung London. Wala na. Pero oh. Ay. Nahinog na di ay. Lagay itong tubig. Mamahaw. Di pa nagahit ng saging. Dahil crabs pa nga bay. Gitunuan, gibtangag. Sitaw. Kalabasa. Sitaw o kalabasa. Agay. Asa may akong unahon ani, kadagan basiton. Mga unta ninyo. Paibok na pud mi. Paano hindi marunong mag-Bisaya? Ha? Kain tayo sa mga hindi marunong magbisaya dyan. Kain tayo mga bay, ang palaya. May itlog. Diya maling. Saka yung crabs. Na may sitaw at kalabasa at may gatha. Ang sili. May sili pa. Napagaw yun. Tapos mangga, syempre. Medyo hilaw-hilaw. Tapos may hinog. Yee! Sabay na ako na kutiya. Hala, dagi patungan pagit saging. Di pa gahi. Di man. Huwag ka man. Musta mo diha? Kain. Parat di kayo na ilang uyap. Pwede na timplahan. Maganda ka din ng kanin pag gusto mo. Mag-update lang ako sa uwa, sa lakad ko sa uwa. Yung oras mo ko ginising, alas 4 Gs. Ginising ako ng tsahin ko for
4:10. Nakatulog ako noon, almost 1 o'clock na. Bali, yung tulog ko, wala pa sa 4 na oras. Kasi in-expect ko na, pag mag-asikaso ka, makuha mo ka agad. Yung pala mga bay. Tapos pagdating dito, ang tagal ko nakasakay. Kaya, ang ginawa ko, imbis na mag-UB ako, ginawa ko, mag-jeep na lang ako. Papunta. Oo. Papunta sa ano? Cubao? Hindi. Diyan sa Katipunan. Oo. Tapos yung hair ko lipad ng lipad. Tapos yung extension pa nasira. Bali ang sinakyan mo, Cubao, Oo. Papuntang ko ba ang sinakyan ko? Santa Lucia yun. Dadaan. Hindi siya dumaan sa Santa Lucia. Katipunan siya dumaan. Di ba pag Cubao, dadaan sa Santa Lucia? Basta daan siya ng ano, may nakalagay LRT, kaya sumakay ako. Yung gas. Gas. Tapos pagdating doon, Diyos ko po, hala, kadamo tao. Nagpasayaw-sayaw, may tao na si Dingdong. Ito ba yan? Ito ba yan? Sa Manayo, wala na sulod. Wala. Tapos di ka makahinga sa LRT mga bay, dagang kayong tao. Yan yung gas. Siksikan. Kaya rush hour man ang alas 6 sa buntag. Dayon, takay ko from LRT from Katipunan to Doroteo Jose. Ay, Recto pala. Baba ako sa Recto. Tapos pagdating sa Recto, ang haba naman ng lakarin papunta doon sa LRT pa rin yung tiya. Yes. MRT. MRT na ba yun? Or LRT Line 2? LRT yung tiya, Line 2. Yes. Oo, doon ako sa LRT Line 2. Station ng Doroteo Jose. At mula doon, mas grabe pa yung siksikan ng tao. As in, 4 na train na ang dumaan. Yung train na yun galing Balintawak. Tapos dumaan. Diyan ang daan sa Doroteo Jose. Tapos grabe ang siksikan mga bay. As in, pang-4 na train na ako nakasakay. May bababa na isa. May sisiksik na 4. Hala, Ginoo, di na ka makaginhawa. Magkano sa pit? Kay, anak nimo na itaw diri. Anak nimo na itaw diri. Anak nimo na pitaw Magkano ba diri. yan? Sa likod na pitaw, nagtindog jud ka ana. Sarado. Ano? Piting ko ana, guuta kayo. Magkano yung pera mo? Wala na sa pera. Mayroon man supli, 670 nga yun. Uy, may 70 yata ako dito. Dingdong, akin na yung 100 dyan. Wala, 50 lang Ay, Bense. Ay, hindi na ano, Dingdong, balik mo yung sukli ko. Okay? Huwag mong kalimutan, malimutin ka raw. 50 lang. Ano? 50. Ay, Bense, oh. Tingnan, pinapabalik-balik mo pa yung tao. Eh, nakamotor naman yun eh. Kahit na. Gasolina. Tapos, ayun na nga. Ano ko muna sa inyo yung kuan ko, yung naranasan ko sa biyahe. Tapos, yun, pagdating ko sa Doroteo Jose, pang-4 na train bago pa ako nakasakay. 3 train na dumaan, hindi talaga kaya mga bay. Kahit anong isiksik mo sa sarili mo, hindi talaga kaya. As in, punong-puno. Hindi kayo ma-overload yun yo. Alin? Yung train, grabe. Siksikan. Ganyan sa EDSA. Araw-araw yan. Siksikan talaga, nakakatakot. Tapos, imbis na mag-video ako doon, nag-start na ako, sinaway ako ng guard, bawal daw yun. Sabi ko, ay, kala ko sa Middle East lang ang bawal, dito rin pala. Nasa batas pala yun na bawal kuhanan yung paligid. Okay lang daw, yung sarili ko lang. Sabi ko, paano yung makita na? Nandito na yun, kung mag-video ko sarili ko, kay hindi na nga ako makahinga eh, ganun. Wala na, bunganga ko lang ang mabidyoan. Niiangat ko yung balikat ko, hindi na maangat. As in, ganun lang talaga. Kung anong hawak mo dyan, yun lang, sa sobrang sikip mga bay. Tapos, bago pala doon, nagtanong ako sa kuhanan ng ticket. Sabi ko, ate, saan po ba ako bababa dapat? Unsa to? Hilpuyat or Buendia or UN? Kasi pupunta po ako sa OWA. Tapos sabi niya, sa Hilpuyat ka bumaba. Pagdating ko sa Hilpuyat, pagbaba ko doon, nagtanong naman ako,
saan dito ang uwa? Ganon, ganitis. Oh. Tapos ang dami niya sinabi, pagbaba mo doon, dumiritso ka, tapos Kaliwa tumawid ka, tapos umakyat ka ng hagdanan. Sabi ko, ang haba ba ng lakarin? Sabi ko, matangaba ng sinabi. Sabi ko, hindi naman, kaya mo yan, sabi sa akin. Sabi ko, okay, titingnan ko, sabi ko. Tapos nung mahaba na yung nilakad ko, sabi ko, Magkano ka ulit? nagtanong na naman ako doon sa nagwawalis. Sabi ko, ate, saan ba dito ang uwa? Sabi niya, lakarin mo yun, diretsuhin mo, tapos yung tulay doon. Tumawid ka sa kabila. Sabi ko, ay, lakad na naman. Sabi ko, ang layo na yung lakad ko. Tapos, pwede palang sakayin yun. Ang layo ng nilakad ko mga bay. Tapos, ayun nga, umakit na ako ng tulay. Nandun, pagbaba ko. Tapos, ang ginawa ko, pinalaminate ko muna yung ID ko sa uwa. Baka kailangan yung ID ng uwa. Tapos, naghahanap ako. Iba pala yung napasukan ko. Wala palang lamination. Hindi ako nagbasa. Tapos, nung meron pala doon sa bangketa, may naglalaminate. Meron na palang ganun. Tapos, ayun, 20 yung bayad. Tapos, sinuklaan niya ako ng 30. Sabi ko, tay, kasi matanda man. Sabi ko, tay, 20 lang sa akin, tay. Hati, tay, sa'yo ng 10, tay. Pamasahe ko yung 20. Tapos, salamat mo siya ng sobra-sobra. Tapos, tumawid na ako doon sa uwa kasi nandyan lang ang uwa. Kasi, ayun, nandun na, sabi ko, sa mga guard, kuya, saan po dito mag-inquire po sa mga OFW na mag for good? Sabi kong ganon. Tapos sabi nung guardia, sinilip niya yung information, wala pang tao. Tapos sabi ko, bakit kuya, hindi mo alam kung saan? Sabi kong ganon. Bakit silipin mo pang information? Malumanay naman ang pagkasabi ko. Tapos sabi, hindi ko alam yan, miss. Sabi sa akin ay, Diyos ko, miss. Hindi ko sinabing nanay. Miss, 3 anak. Sabi ko, kuya, 3 na ang anak ko. Tapos, ayun. Binurudar mo pa. Oh, okay lang yun. Proud ako sa anak ko, 3 na ang anak ko. Tapos, ayun, nung nandun na, sabi niya, sumakay ka ng kasi hindi na daw doon sa main office, ang processing ng mga, mag for good. Sabi niya, sumakay ka ng, may instructions na hindi ko naintindihan. Tapos, bumaba daw ako sa KFC. Tapos, ayun, sabi ko, sige, isa lang ba ang KFC dyan sa may Buendia daw ako bababa. O ngayon, sakay naman ako. Tapos, nung hindi ako sigurado, kasi, sabi ko, wala mang mga nakalagay na mga sa signboard ba, sa mga sasakyan. Buendia Harrison naman. Oh, tapos, nagtanong naman ako doon sa Ano bangkita. ba yun pa? Ha? Hindi sa Harrison. Harrison, Buendia. Kabila. Ang ginawa yun, tanong ako dito sa may bangkita. Sabi ko, ate, anong sasakyan ko? Ate, baba ako daw sa bagong OWA. Bagong OWA sa may KFC daw. O, ayun. PRC daw ang sakyan ko. Kasi, Oh, pero hindi ako sumakay nun, PRC. Nakita ko lang na may OWA, sumakay ako. Pwede yun. Tapos, yung OWA pala na signboard na yun yung pinuntahan ko na una. Tapos sabi ko kay kuya, daan ba kayo doon sa KFC sa may Buendia daw po? Daan daw, pero maglalakad pa daw ako sa kabilang kanto. Sabi ko, sige, okay lang kuya. Tapos ayun, basta kuya, ibaba mo ako doon talaga ha, sa may na malapit ng lakaran. Sabi niya, huwag kang mag-alala. Tapos hala, ako na lang ang natirang pasahero. Sabi ko, kuya, saan na tayo? Hindi, huwag kang mag-alala, ibaba kita. Sabi ko, sige. Tapos sa unahan, binaba na nga niya ako. Tapos naglakad naman ako mga bay. Nagtatanong ako sa mga tindera doon, Bisaya pala. Sabi ko, ate, saan dito yung OWA na bago? Sa may katabi daw ng KFC. Hindi nga alam. Tapos wala, naglakad naman ako nang naglakad. Tapos, nang lumiko na ako doon sa unahan ng KFC, sige, kuglanta, wala may uwa. Dayon, sabi ko doon sa guard na, kuya, yung bagong uwa daw, nandito daw, alam niyo kung saan banda? Hindi nila alam. Kaya, tapos, sabi niya sa akin, meron ka bang address dyan? May sketch ka ba? Sabi sa akin, sabi ko, napaisip ako mga bay sa sketch, sa address. Ba't hindi ko kinuha doon? Kaya, ang ginawa ko, bumalik naman ako. Bumalik naman ako doon sa lumang uwa. Grabe ang lakad ko. Tapos nung bumalik ako doon, sabi ko, kuya, nagbalik ako kasi wala daw doon. Wala naman doon sa sinabi mo. Sabi niya, ito ang address, oh. Sabi niya ganun. Saka pa niya tinuro, oy, nagkakaloka. Nung nandun na ako, sabi ko, kuya, bakit hindi mo sinabi sa akin kanina? May address pala dito, nakapak, nakadikit. Tapos ayun, pinicturan ko. Tapos, sumakay na nga ako, papunta sa bagong OWA. Tapos sinabi ko dun sa driver, kuya, ito kuya, basahin mo kuya, dito mo ako ibaba. Tapos sabi ng driver, naku, ang ililiit na litra, hindi ko mabasa yan. Sabi ganun. Nung sabi ko, pakiramdam ko parang ang layo ko na tiya. Lumagpas nga ako.
Oh, lumagpas naman ako, naglakad naman ako pabalik. Balik, ayan. Ang layo lang nilakad ko, kaya lumagpas daw ako. Sabi ng mga kapasahero, kakasama ko ng mga pasahero. Ang dami kong lakad. Tapos, ayun, nung nandun na ako, tagpuan ko na nga sa tapat ko. Tatawid pa ako sa magtulay na naman Nasa ako. kabila ka? Sa kabila pala ako. Tatawid na naman ako sa tulay, mga bay. Grabe ang perwisyo. Tapos ayun, nandun na nga ako sa OWA. Ito na yon. Oh, ilang minutes na ba yan? Salamat, Dong! Ano? 70. 70. 70. 30! 30 lang. 30 ang sukli ko, Dong! Ha? 30 ang sukli ko. 30 daw sukli. 670 yung kaas. Tapos ayun, nagtanong na ako sa guard. Sabi ko, kuya, dito ba yung mga OFW na mag-for good? Oh, tapos, Okay. salamat dong! Thanks. Tapos, anak na. Tapos, anak ko nga, yung number ko, 29 ang number ko nun. Medyo malayo-layo. Pero ayos lang, medyo maaga-aga pa yon. G29. Sus, ang dami palang mga OFW doon. Grabe. Tapos, pagdating doon, nandun na ako. Sa mga kasamahan ko OFW, ganyan, tanong-tanong. Tapos, may nakakilala din sa akin doon. Sabi niya, ikaw ba yung, ikaw ba yung laging humahab-hab ng mga dahon-dahon? Sabi ko, oo, ako yun. Tapos, nga. Sus, ang dami pala na pusiso mga bay, pag mag-for good ka na. Dun sa mga nakasama ko, November pa daw sila nag-inquire. Tapos, binibigyan sila ng orientation para sa, business. May pa sila, may seminar. Pagkatapos nun, kailangan meron silang talagang tinitirhan talaga na yung tinitiran mo talaga na forever mo na tinitirhan na magnegosyo ka na talaga dun sa area na yon. Kasi magsi-CI pala sila. Biruin mo, November siya nag-apply, tapos March na. Ngayon pa lang na siya natapos. So, September, November, December, January, February, March. 4 na buwan mga bayang hinihintay niya, hindi pa siya tapos kasi pa yung requirements ng picture ng bahay nila, ng address nila, ng negosyo niya, ganon. Kasi isi-CI pala yun ng OWA, isi-CI pa, ang dami palang proseso mga bay. At ito pa, ang aking nalaman. Sa mga nakatapos ng kontrata, wala pala tayong makuha sa OWA. Pwera na lang kung gusto mong mag-loan at saka scholarship mo at ng mga anak mo. Pero bago mo ma-avail yun, ang dami mo pang gagawin mga bay, ang dami pang pahirap. Kaya sinabi ko doon sa sa kausap ko, sabi ko, bakit ho sabi ko gano'n. Bakit ho, shout out kay Sherlyn, kay Sherlyn to. Bakit ho kay Sherlyn? Ang bilis niyo pong tinulungan. Hindi naman po yun nabugbog. Sabi ko, tapos sa kontrata yon, sabi ko gano'n. Tapos yun sa kontrata niya, hindi siya nabugbog. Bakit tinulungan niyo kaagad? Sabi naman nung kausap ko, bingi-bingihan siya, bulag-bulagan. Sino yun? Sabi niya gano'n. Ay, hindi niyo kilala, sobrang nag-trending nga yun kasi ng lalaki. Sabi ko gano'n, may 4 na anak, 4, 5 ba? May 4 siya na anak, tapos ng lalaki siya. Kawawa nga si Kuya Charlie. Sabi kong gano'n, hindi nyo ba nabalitaan yun? Imposible naman. Bakit tinulungan nyo kaagad? Ang bilis-bilis, walang pila-pila. Samantalang yung mga kababayan natin, ang daming pila. Sabi kong gano'n doon mga bay. Tapos, ito pa, yung makatanggap pala ng 20,000, 10 to 20,000, yun lang pala yung hindi nakatapos ng kontrata at saka yung mga nabubugbog, mga bay. Sila lang yung makatanggap. Pero, bago makuha yon, sangkatutak na pabalik-balik, sangkatutak na requirements ang hihingiin nila. Sobrang dami mo pang proseso, pabalik-balik. As in, maubos mo lang sa kapamamasahe, kakakain, yung ibibigay nila na financial assistance. Wala ka nang ipuhunan. Kaya sabi ko, okay, thank you na lang po. Sabi mo gano'n. Pwede daw ako magpa-member ulit kasi nag-expire na. Binigyan lang ako ng record ng OWA, ng record ko kung kailan ako nagbayad. Tapos, yung employer pala natin ang magbayad dyan. Tapos, kung gusto ko daw maka-avail ulit ng mga ng mga like mag-loan ako or mag-scholarship, magbayad daw ako ulit ng 1,000 mahigit. Sabi ko, ay ganun. Tapos, ang dami pang lakarin, lakad-lakad.
Ang hirap-hirap bumiyahe, sobrang traffic. Ayun. Tapos mga bay, ayun, walang kwenta yung lakad ko sa uwa. Bale, kayo, kung gusto nyo nang mag-for good, pala, kailangan, may balik-balik muna kayo, ganon. Ano to kasabi yun? Pilay-pilay, mga nabubugbog, ganon. Tapos, kahit ganon, dami nyo pa rin pabalik-balik mga bay. Diyos ko, perwisyo. Ganon, hirap na nga tayo sa abroad. Pagdating dito sa Pilipinas, processing ng mga papilis para sa ating mga benepisyo, hirap pa rin mga bay. Ganon ang nangyayari. Pero, dun sa mga nabubugbog, iba naman ang pila niya. Dito kami mga OFW assistants, iba din ang pila. Mas mabilis dun sa mga nabubugbog, ang bilis nyo naman na asikaso. Pero, meron pa rin kayong ipaprocess na mga ganito, ganyan. Maubos na lang kapag masahe yung ibibigay nila mga bay as in, yung mga pang for good mo, maubos na lang. Buti pa ano mo na ulit nga papilis mo, gamitin mo ulit para umalis ka. Wala man bay, walang Pabugbog ka. Pabugbog kayo dyan mga bay, pagdating dito, 20 mil ang ibigay sa inyo. Tapos, ang dami pang proseso, Diyos ko. Tapusin nyo lang ang kontrata nyo, ang papayo ko sa inyo. Tapos, mag-ipon kayo ng bonggang-bongga. Maging matigas mo na ang mga puso nyo minsan sa mga mahal nyo sa buhay. Hindi naman yun sila. Para makauwi kayo ng pera. Ang hirap dito mga bayan. Hindi naman magugutom yung mamahal natin sa buhay kung hindi natin padala sa loob ng isang buwan. Para turuan naman natin sila na manghuli ng isda. Tama ba? Para humanap ng ng makakain, paraan para magkain nila. Hindi yung asa lang ng asa sa mga OFW, sa mga nandito sa Pilipinas. Hindi rin madali ang buhay namin doon. Kasi nag-iisa lang kami sa lahat ng hamon ng buhay. Hamon mula sa amo, hamon mula sa mga kasama, hamon mula sa pamilya, problema sa Pilipinas. Kaya kung hindi matibay ang loob namin, kung hindi malakas ang loob namin, basag ang buong katawan namin mga bay. Pati utak, pati puso, lahat. Pero ayan, masaya pa rin mga OFW, nakakangiti pa rin sa selfie, sa camera, mga videos. Pag na-video call, ngiti-ngiti pa rin, ganon. Ganon kami katibay. Lalo na sa mga anak, sige, patawa ng patawa sa harap ng kamera. Pero pag wala na sila, grabe na, sigip na ang dibdib mo. Kasi masasyak ka na sa mga sasabihin nila. Hindi mo akalain na masabi nila yun sa'yo, mga ganon. Pag wala na sa kamera, umiiyak kami Grabe ang iyak namin, masigip sa dibdib. Sabi na yung mga problema na apektuhan din yung trabaho namin, nalulumbay. Tapos, kikita ng amo namin, ano problema mo? Tapos, ang sarap sabihin, kaya mo ba sir, madam, na isolve ang lahat ng problema namin sa Pilipinas? Kasi nakakainis minsan, kahit ayaw mo magsabi, talagang kukulitin ka nila. Kasi ayaw din nila makita na malungkot ka, ganon. Parang yung iba kasing mga amo, naiintindihan ka nila ba? Yung mga ganon. Pero yung iba, walang pakialam. Malaki sa buhay mo, ganon. Ganon na yung nangyari mga bay, kaya Sabiwa. walang mangyayari ang haba ng mga pila doon as in. Tapos hirap-hirap ka pa sa biyahe, siksikan. Tapos pagdating doon, daming proseso. Merong mga address na ibinigay sa akin.